in keeping with traditions of the Commission, the COMELEC chairman says a few words about the senator who topped the senatorial election. So, before I read the certificate of proclamation, I have the honor to introduce to you our next senator who topped the 2022 senatorial election, garnering more than 26 million votes. This is an overwhelming testament to the trust and confidence that the Filipino voters have reposed in him. His political career has only begun, but his interest and knowledge in politics has long been established. He is a strong proponent of social justice and good governance. This is evident in his push for the passage of the Security of Tenure and the End of Indo Act, as well as other grand plans to restructure government for the benefit of the people. As an incoming senator, he has expressed his desire to improve the wages of employees, specifically teachers and healthcare workers. These measures will undoubtedly benefit the working class, the common Filipino who have put their faith in the hands of someone who recognizes their struggles. As a Muslim brother, we share a common advocacy in safeguarding the welfare of every Filipino, including the underprivileged and the marginalized and our Muslim population. I am proud that prior to entering politics, he is always ready to provide much-needed help to a sector as vulnerable as ours. To further such advocacy, he has established a preschool foundation for underprivileged Muslim children in Quezon City, among many other efforts to improve the lives of Muslim Filipinos. The public knows that he has overcome several challenges in life. Getting the top spot in the senatorial race is proof that one is not defined by their past performances or circumstances. Let us welcome our next senator, a Muslim brother whom I recognize by his Islamic name, Abdul Aziz, the Honorable Robin Hood Ferdinand Robin Carino Padilla. Now I read his certificate of proclamation, Republic of the Philippines, Commission on Elections, Intramuros, Manila, National Board of Canvassers. We, the chairman and commissioners of the Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers, do hereby proclaim Robin Hood C. Padilla as Senator-elect in the May 9, 2022 national and local elections to serve for a term of 6 years ending June 30, 2028 in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Done this 18th day of May 2022 at the Philippine International Convention Center, City of Pasay, Philippines. Signed, Saidamin B. Pangarungan, Socorro B. Entin, Marlon Casquejo, Amy Ferolino, Ray Bolay, Amy Torrefranca Neri, George Erwin M. Garcia, Commissioners. Attested by Bartolome G. Seno Cruz Jr., Executive Director. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang pagbati po ng pagpapala, biyaya at awa ng Panginoong Diyos sa inyong lahat. Mga mahal kong kababayan, ako po ay nagpapasalamat unang-una sa Panginoong Allah, pangalawa po sa COMELEC, sa lahat po ng bumubuo, sa ating pong mga commissioner, sa ating pong mga magigiting na kalalakihan at sa mga magagandang dalaga, ginang, sa lahat po ng kasundaluhan, sa mga pulis at sa mga bayaning guro. Isa pong karangalan para sa akin ang mapabilang po sa isang halalan na nagpapakita ng isang napakalinis na halalan. Maraming salamat po. Ang akin pong pagkapanalo ay isa pong simbolo ng pagkakaisa ng mga Muslim at Kristiyano. Sa loob po ng matagal na panahon, halos umabot po ang 30 taon, wala pong Muslim na naging senador na. Sa akin pong mga pinuntahang, mga sortie, rally, ako po'y nakiusap sa ating mga kababayan, sa inyo, na sana mabigyan niyo po ng pagkakataon ang inyong mga kapatid na muling magkaroon ng representasyon sa Senado. At inyo pong binigyan ng pagkakataon ang inyong mga kapatid. Ako po'y nagpapasalamat sa lahat po ng mga Katoliko, sa lahat po ng mga pari, sa lahat po ng mga madre, at ako din po ay nagpapasalamat sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo, kay Ka Eduardo Manalo, sa Kingdom of Jesus Christ, kay Apollo, kay Pastor Apollo Kibuloy, at siyempre po kay Brother Mike Velarde ng kapatiran ng El Shaddai. Lahat po ito, lahat po kayo, ipinakita po ninyo ang pagbubuklod natin bilang mga Pilipino. At inyo pong itinaas ang mga kapatid nyo pong mga Muslim sa matagal ng panahon ay humihingi ng pansin. Ako po'y buong pusong nagpapasalamat sa inyo. Ngayon naman po, ako po'y kumakatok sa puso ng aking mga kapatid na bagong halal at siyempre po sa mga nakaupo ngayon, katulad po ng aking mahal na kaibigan na si Senator Bongo. Idol, ikayo po ang nagdala sa akin dito. At siyempre po kay mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sa akin pong pamilya, sa akin pong asawa, isa lang po ang asawa ko, si Mariel lang po. At sa akin pong mga kapatid, sa akin po mga kaibigan, Kuya Ipe, Salvador, ang tanging ko pong hiling ngayon, yung pong 26 plus million na mga bumoto po sa akin, naniniwala po sila sa aking plataforma. At yun po ang reforma sa ating saligang batas. Hinihingi ko po sa inyo, mga kapatid ko sa Senado, atin pong bigyan ng pagkakataon ang reforma. Hinihingi na po ito. Narinig ko po ang napakadaming patungkol sa sweldo, patungkol sa trabaho, patungkol sa edukasyon. Lahat po yan nakasalalay kung atin pong haharapin ang pagreforma sa saligang batas. Bilang panghuling salita po, dahil 2 minuto lang to, gusto ko pong malaman nyo na it's late in the evening. I feel wonderful tonight. Maraming salamat po.